Oh. Dito ka mag... Hindi na. Lumahol ka ba ito? Naka-video ka! Hello mga people, nabili Jisa. Ngayon, ito-try na talaga natin yung no voice over ba? Hindi tayo mag-voice over, kundi boses lang talaga natin yung boses ko kasi hindi ikaw. Like, boses ko. Like, sa totoong video, maririnig nyo nga talaga yung mga tunog, yung totoong tunog talaga sa mga video ko ba. Kaya, try nga talaga natin guys. Pupunta nga talaga tayo sa practice namin para sa folk dance. Kasi nga, lalaban ka na naman kami be. Kasi nga, nung una sa bayang pagbigas. Sa 27 sa Miyerkules is folk dance na naman. O, diba? Ang gagaling talaga. Nagpa-participate para lang sa grades. Ay! Over talaga. Magsusupply muna tayo, guys. Grabe mo, may mga naalagas talaga na eh. Lagi yan pag nagsusupply ako para namang ano. Ganda ko, babe. Papractice lang yan, babe. Tapos mamaya haggard na yan siya. Tapos ngayon, guys, kuha tayo ng hanger ba? Kasi nga, maan tayo, babe. Masakay na naman tayo, babe. Alis na tayo, guys. Hintay ako na tricycle. Akala ko kasi nandito na kayo. Wait lang ako nagdadito. Nagkaka-baby fever ako. Ano nagkakape? Ang sarap yan. Pinsan ko. Ano to? Ate Jewel. Ate Jewel. Oh, akala ko tunog ka pa. So, anong tingin mo? Ng puso dito, oh, pure black. Hello! Guys, nagkukuha silang pili, oh. Go, be! Ang daro-udo na natumakan. Sirap yun! Sada pop! Chicken! Oh, yeah! Ako din! Ako din! Wow! Safe to? Ano safe? Pili yan! Ano ba? Pili na! Hindi ka ba tao? Akin na yan! Purple! Walang mahingin. Ah! Oh! Cook! Pabili daw po. Oh, may ano, yung kulay red. Bili ata to. Wow. Magkano po dito? 10 din. Pabili po. Bali, ano sa'yo ninyo? Nagtatampo siya kami na Guys, new achievement ko na. Kita ko puno! Yun na, nakakit ako, guys. Guys, it's raining in Awitan. Wait lang, paano ako bababa? Wait lang! Ay! Diba? Tapos,
Sige. Oo. Dito ka mag-tayo. Ano? Dito ka. Ayoko na! Sige. Yun, yan. Sige. Success! Nag-success! Step by step. Step by step. Hulo, ako man lang, be. Nagpapakot ako. Hanggang pa uban. Ayan yung makati talaga sa akin. Oh. Ano yung half lang? Half day? So, binigyan siya ng pusa, antiyot. Marami na may Antiyot naman ng tao. Kuya, laki. Ay, hindi ka pala tao. Ay, ito daw. Baliw na yan. Bigar. Nakain na lang kami, tama. Nag-cool time 8:30 tapos hapon din na makakasimula. Yan guys, so pancit canton na naman, puro noodles. Nag-addict. Guys, kain guys. Yung mga budol kayo tayo. $1. Ayan na. Kanyang kutsara. Over, walang ano. Alam mo yung ano? Yung ano ba? Hindi, aking, ano yun? Alam mo yun. Alam mo yung ano? Yung sa, ano? Yung sa, ano yun, no? Nakikita niyo yun? Wag mo na. Guys, masimula pa lang kami. Uy, kiyan yun. Hoy, permission! Tatangga yung chinelas! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Doon kami sa dati namin pa-practicean guys. Ang ganda doon. Oh my God, tatakbo na naman tayo. Hep, hep! Wala sumagot. Wala sumagot. Sige. Tubig ba yung tubig Yung tubig ng ano. Nakakaano na papahina. Lumahol sabay ko. Naka-video ka! Naka-video ka! May ulit na practice. Gian! Sarap lamig guys ng water. OA. Uy, taray ka! Ano pala? China na! Nahulog pa. Nahulog ka niya. Namatay na ako. Ang saya ni Jess. Nakakainod. Nangiyak na ako. Uwian na guys. Maulan na kasi. Uy, kami masakay kay si Dirika. Alis na naman kami guys. Nagbago na ako. Sino ka? Iyo. Huwag ka mong inot-inot. Sinusag mo yung Nangihina siya. Pinapatong talaga sa sinaing. Sino ako? Ano pangalan niya? Patong na lang kayo. Sino? Idol ka ka. Idol ka ka. Idol mo siya? Sino ako? Ano sinasabi ko? Si Daddy. Anong sinasabi niya sa vlog niya? Hello! Hello mga anak! Hello mga daddy. Ako si Tommy Paul. May bird ako ah! Puntawa kayo dali! Uy, natuto. Kakapitan niyo sa kiss mo, kiss! Sabay-sabay kayo! Sabay kayo! Binabash ako!
Kalbo siya talaga. Ay! Siya kalbo, may buhok siya! Gano'n, itaas mo nga, itaas mo nga. Taas mo nga. Taas mo nga. Sama ka, dali. One, two, three, go! Hindi na.